What's up mga megs? Kumusta? Christmas is fast approaching. Kuanta karon, it's December 23rd. Welcome to my channel once again. And today, meron tayong mga pamimigay na mga regalo. Because Christmas is the season of giving, without expecting anything in return. Papakita ko muna yung mga nabigyan ko ng regalo. Ito muna si Sir Den, si Mama, Rodson, Roson, at saka si Raiko. Watch this! Merry Christmas! Thank you! Nice! Kira? Nabay poster ana sa sulod. Thank you, thank Sorry, you. na naman gud sa imong tanan. Thank you. Thank you, Sir Den, sa Merry Christmas. Merry Christmas. Para sa inyong dua. Muna akong gift sa inyong dua. Uli kanta dia. Thank you everybody. Kabalo mo unsa na pagdula? Pila yung score? 7-10. Limo. 6. 6. Apir gyapon. Apir gyapon. Otro. Oh, dito sa inyong balay magdula mo dito ani. Oh. Buwan. Lakad. Lakad piyungsa. Piyungsa. Merry Christmas. That's for you. Merry Christmas. Dana open kay hayag. Magtarong nung ay. Masulod. Magkaon na. Tabangi si Lula. Hulog ko. Sama na ko. Saan ni mo? Yung na. Ano nila? Grabe mo po ka na po. Grabe ka na ko daw. Kasi pa na nung ay. Makaon, madali mo. Okay, turn it on. Ay, kawatan. Sino kawatan? Imo di pakawat. Dili lang na nimo gamiton sa YouTube, Facebook. Nagkaabugayan. Ano ba? Tinaw ko na sobraan naman ni oy. Saan lagi? Ah. Purong tagili ka kita gon nga makakita mo. Bibi, tsada kayo lang. So, mali mo ko pa ba nag-aahon tayo mo atras atras. Atras na lang. Yan yan. Kaya Silain. So di ka mo daw tana. paano ko tagdalaan na matutuan? Tsaka rin mga wala. Hindi na wala. Raiko, Merry Christmas! Hello. Oh. Thank you. Thank you, thank you. Lola. Open. Yay. Every. Open. Wow, bolok. Bol. Petra. Kana? Ha? So there you go. Right now we'll be roaming around the city and we'll be finding our mga
anak ng mga friends natin. Last year, binigyan ko rin sila kung sino lang yung yung naisip ko. So pasensya na sa mga kids na nakalimutan ko. Ito, nasa loob na yung gifts. Let's go. So we're in our motorcycle. Gusto natin na pamimigay itong mga regalo. Kahit mainit, titiisin natin kasi bukas ready na sila for Christmas. Hopefully makikita natin yung mga smiles nila. Alright? Let's go. Sa may Cherry Hills, nagyatag si Siyang sa ako. Siyang, sama na, abi ko ako yung surprise. Kani kang bobot. Bantay ba? Ay, ang saying. Yeah. And kani kang Siyang. Yeah. Kana, unsa mo na? Bakaon sa iro? Kana? Amo? Wala mo kasiglangan. Thank you kayo, Ate Joy. Merry Christmas. Games din mo na Mag-games mo na. Ikaw Ryan, mag-color mo ni Bobot ana. Bye-bye. There's a fruitcake for everybody. Thank you, Ate Joy. Thank you, Ate Joy. Merry Christmas! Thank you. Like ko na, peanut roll. Okay. This is for Bella. For Bella. Masa man siya? Natulog siya? Wish na ni mo? Gusto rin siya? Bye-bye. Bye-bye. Ngita po kong lain nga kuhan. Paganan niya. Lain ko karon kay masuko ko kay mga hatag ko. Ayo. Ayo. Nalita. I have Thank you. gifts for you, babe. Si Hami. Bless. Don't have one. What is that? What's this? That's a lens for the phone. So you share, you share. That's not a cell phone. That's accessory lang yan. Okay, share lang mo. Share that kay. Wala pa mo sila cellphone ba? Hashtag cost Dili pa use. Limited. Limited cellphone usage. Thank you. Yan, bye-bye. Gotta go. Dito tayo sa Melquiades na nagutom yung delivery boy ng mga regalo. Naantay natin si Declan dito sa Doong's Residence. Melquiades dito sa may Nazareth. Thank you, Melquiades. Mamaya-maya darating na siya ng Declan. Ngayon taod-taod. So ayun na nga, inabutan na tayo ng gabi. Pupunta na lang tayo dito sa may Metro Bank, Divisoria. Hanapin natin si Marlon. Marlon, where are you? Nandito na si Doo. Ang kanara. How are you? I have something for you. Look. Imo na ni, oh. Merry Christmas. Yeah. Thank you. Imo na na.
you. Bless Ninong, bless. Bless. Bless dayon. Yes. Bless dayon. Di ba na siya bless ka sa tanan? Karon lang ito ninadawat. Bless na po do. Bless o kaduo na. Oh, grabe. Kadua ba? Ang fit. Mag-bless ka sa fit. Excuse me. Where's the fit? Where's the fit? Yan. Thank you. Bye-bye. So, tapos na tayo kay Declan. We need to give the 3 kids of Bernie Bitok and the 2 kids of Abukay family. Kontakin muna natin sila. Tingnan natin kung nasan sila ngayon. Ito tayo sa My Savior kahit 7-Eleven. Kaya antay tayo ng Abukay family. Dito na lang natin ibibigay yung regalo natin sa kanila. Yung mga bata. Antayin na lang natin dito. Lapit na. Hoy! Eto na! I have Christmas gift for you. Merry Christmas! And for Seki. Where's Seki? Seki! This is for you. This is for you. That's just a simple gift, ha? Dili na siya kwan. Thank you, Ninong. Is this the best gift ever? What can you say? Thank you, Tito. Do you want to open it? Yes. Sige na, open. Let's just sing. Thank you. Oh, you know how to play that. Say thank you. Sing. Thank you. Sing. Sorry, I didn't give you the best gift, ha? But he knows how to play that, Oh my God. This is so nice. You can color and then draw. You see, thank you, Ninong. Thank you, Tita. Merry Christmas! Merry Christmas, Master. Yan, Merry Christmas. Thank you, Master of Magic. Bye-bye! Amping Meg. Goodbye, kiss! Goodbye, kiss! Goodbye, kiss, Ninong. Wow. Thank you, Bye-bye! Meg. Sige. Ay, nandito din sa Westwood. Ay, Tagalog pala tayo. Nandito na tayo sa Westwood at ito na yung Spartia family na gift mga bata. Let's go! Okay. Nakatod lang ko og gift. I have a gift for you. This is for you, for the both of you two. Thank you. Where's mommy? Have a gift. Wait, what is that? Thanks, Tita. You're welcome. Merry Christmas. Ay, ito na po na. Okay lang, nagkano ko. You happy? Are you happy? Yes. Are you gonna color now later? Thank you, Lord. I have colors now. So you don't need that? You don't need that? No? I'll get it na lang. Get it. Ah. What happened to your hair? What happened to my hair? What's wrong with my hair? There's nothing wrong with my hair. It's pahak. Pahak because of the military. Huwag ko nga sabi daw. Ato na ko. I'm gonna go to work. Merry Christmas. Merry Christmas! Aliyah Dadia. Si Lia day, Aliyah na yun. Sige, pwede. It's very big. Yatag na ni mami. Pulian na nato na. Ano size niya? Dako ka. Dili, dako ka ayo. Oh, at least. It's too big, man. It's too big man. So, what is that? Is it a dress? It's a dress? No. No, we'll just make. What can you say? It's a fair. Thank you. Merry Christmas. Ayan. There you go, mga mates. Ang hirap pala.
na maging Santa for one day. Ikaw pa yung gastos, ikaw pa yung gumastos, ikaw pa yung putos, tapos ikaw pa yung nag-deliver, tapos ikaw pa yung naghanap sa kanila kung saan sila dako na naparoon. Kung yung mga inaanak, tsaka yung mga pamangkin, at tsaka yung iba. May isa pa tayong regalo na ibibigay sa pamangkin kong si Casey, nasa malayo sa Philippines. Pero alam nyo, nung pumupunta ako sa mga bahay-bahay nila, meron akong mga natanggap din. Kahit ako ang namimigay, meron akong mga natanggap din. Parang exchange gift, di ba? Siguro sa life, ganyan din, no? Pag meron kayo ibibigay, meron ka ring tatanggapin, madadawat. At meron din sasaw dito. Halika dito. Hi! Ay, pula oh! Yeah, matchy. Tapos pula din sa akin dito. Oy, ba't nandito ka? I'm not here for you. I'm here for kasama. Thank you, Poppy. Salamat po. Merry Christmas! Oy. Ako din eh. Salamat ka sa Milkyades. Salamat ka, Milkyades. Milky Adis. Milkyades. Thank you, Milky Adis, for this. Kasaba. For this cassava cake. And thank you in advance for the quesadillas. gusto niyang kumain tita ng quesadillas niyo. Tapos ito, fruit. Ito yung fruit cake ni Ate Joy. Yan. Lesson learned ay kahit na mahirap yung pinagdadaanan mo, pero pag ginagawa mo yun na may pagmamahal, hindi mo mafe-feel. Diba? Kahit anumang pera yan, priceless pa rin ang matatanggap mo kasi yung love nila, yung smile nila, at kahit nag-fail ka sa mga gift nila kasi hindi nila gusto, parang ganon, or hindi bagay sa kanila, okay lang yan kasi sabi nga nila, it's the thought that counts. In Tagalog, yung nagbibilang ang ngipin. Kaya enjoy lang sa holiday season. Keep safe everyone. And give love. Okay? Give love on Christmas Day. Bye!